Hi! Welcome to my channel! Nandito na naman tayo kasi magluluto tayo ng ginataang bilo-bilo or ginataang lugaw. Sa mga Ilonggo is wit-wit. So, yung una natin gagawin is ilalaga natin yung tadaan! Banana! Yan. Ilaga natin siya sa pangalawang gata. Kasi itong mga ingredients natin, yung kakang gata natin, ito yung kakang gata natin. Yan. Panghuli siya. Yung pang-finished product na to. Yan. Pag kumulo na siya, isusunod natin yung niyog. Okay? Supposed to be, meron tayong langka dito eh. Kaya lang, dahil sa panahon ngayon, wala pa namang langka. Kaya maghintay-antay na lang tayo. So, pwede natin siyang isabay, etong niyog, kinudkud siya. Parang murang ano lang siya niyog. Para less lang yung time natin. Yung budget natin dito is mura lang siya. Hindi aabot ng 500. Nasa mga 200 to 300 lang. Kasi yung ibang pansaw dito, andyan lang naman yan sa gilid ng bahay. Yung iba, hiningi lang namin yung niyog sa kapitbahay. Okay, hintayin natin kumulo. Kumulo na siya kanina. Kaya lang, kung nakita nyo, nilipat ko siya dito sa malaki-laking lutuan kasi hindi kakasya yung ating sahog dun sa maliit kanina. So, ito nilalagay na natin itong bilo-bilo. Itong bilo-bilog na to sa tawag sa amin. Yan. Pag naluto na to actually, ito yung pinaka-paborito ko, itong bilog-bilog na to. Yan. Kaya mas gusto ko siya niraramihan. Meron pa tayong isa pa. Yeah. Tingnan! Yeah! Mas madaming bilo-bilog. Mas masarap. Ayan. Masarap siya. Para madali lang siya. Kanina, mas inuna na namin ilagay yung yung kamote. Ayan. Kaya after nito, kasi hindi mo na ito titigil lang i-stir eh. Hahaluin mo na siya ng hahaluin. Para hindi siya dumikit dun sa ating lutuan. Sabi nga ng anak ko, dough daw dough. Ate, meron pa dyan. Yan. Mas marami nito. Yung bilog-bilog na yon, ano yon? It's a mix of rice and yung malagkit. Bigas siya, tsaka malagkit. Yan na siya. O yan, magbibilog yan dyan. Pag naluto yan, yan yung pinakamasarap dyan. Kasya pa ate. A few moments later. Tapos ilalagay na natin itong sabog. Yan. Ilalagay na natin siya. Siyempre, nagbibigay din ng kulay, padagdag ng kulay ng ating yan. Nakita mo na siya, no? Diba bongga na siya? Tapos mamaya magkukulay violet na siya. Kasi yung ating tawag dito, yung ating kamote is violet siya. So, bago natin, kasi nalaga na rin naman yung kamote natin, hintayin na lang natin siyang kumulo, then ilalagay natin yun, tapos titimplahin na natin siya. Yeah. A few moments later. Yung ating, ito, ano ba tawag dito? Yun yung natirang tawag sa amin, binukbok ba? Yan. Para maluto na siya mamaya.
Yan yung nagpapalapot sa ating yan. Yan yung nagpapalapot sa ating ginataan. Tapos ilagay na natin yung kamote. Makikita nyo mag-iba yung kulay ng makakalain meron siyang food coloring pero wala. Kamote na to, tanim lang yan ng kapitbahay namin. Binigay sa amin. Kaya, napag-isipan namin magluto nito kasi sarap siya. One hour later. Yan, nahalo na natin ang lahat ng mga sahog. So, ang pagluluto nito, kailangan talaga na haluin siya ng haluin para hindi dumakit yung dun sa ilalim. So, kanina pa natin siya hinahalo, malalaman lang natin na luto na siya kasi itong yung tawag sa amin yung bilog-bilog. Sa Tagalog, ito yung bilog-bilog na to. Dito natin malalaman, eto ba, kung luto na siya. So, pwede naman siyang kainin. O, ite-testing natin siya.